which deliver us to the happiness and salvation of the dead, sanctify us in the Lord of death, and lead us to the glory of the Lord, our God is Jesus. Lord, maraming maraming salamat po, Lord, sa panibagong oras na ito, sa panibagong privilege na ito, sa panibagong umaga, sa mga taong din na lang dito, Panginoon. Dahil mo po ang mga yapak, Lord, ng mga nangangailangan dito, Panginoon, sapagkat sila, Lord, alam ko po, ma-bless sila sa iyong mga salita, Lord, sa iyong mga plano, sa iyong pagmamahal, Panginoon. Tulungan niyo po kami dito sa pagsasalita, Panginoon, upang may pahayag pa sa maraming tao, upang makapagtungo pa sa maraming tao. Lord, bilang po namin pinapagkatiwala ang araw na ito, ang katarangit, ang gawain nito. Sa po namin pinabalik ang pinakamatas na papuri, puli wala hatid po samba. In Jesus' name, amen. Intro muna tayo. Ito tayo sa... Antay-tay kasi na itong devotion. Antay ko na itong devotion ay who you are and who are you. Pero, tinanong muna ba sa sarili mo? Ano ka ba? Sino ka ba? Ano ka ba kung bakit ka niligtas ng Diyos? Sino ka ba para mahalin ang Diyos? Anak niya, bawal niyo naman. Naitanong niyo naman sa sarili niyo. At naitanong niyo na ba sa sarili niyo habang naggagaling ka sa kapanghinaan na, Lord, ano na? Lord, sino po ako? Dahil nung sa oras nung nanghihinaan ka po, Lord, hindi ko nakilala sarili ko. Lahat tayo yung dadaling doon. So, dito tayo sa Timoteo, 1 Timoteo, sa 1 Timoteo 1, chapter 1, verse 7. Ay, dito. Ay, ganun din ito yun. Ayan. Alam na natin ito na. Ito, sinabi dito sa 2 Timoteo chapter 1, verse 7. Sapagkat ang espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espirito ng kahinaan, ng loob, kundi espirito ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Ayan, ang ibinigay ng Diyos sa iyo. Simula nung nilikha ang tao. Hindi ba marami sa ating katangian na tulad ng Diyos? Pero hindi naman tayo higit sa Diyos. Yung katangian, namana natin sa Diyos. Kasi siya ang ama natin, di ba? Pero yun nga, ano ba yun? Ano ba yun? Yung namana nating yung mga namana nating katangian ng Diyos, unang-una ang pagmamahal. Unahin na natin yung pagmamahal. Pagmamahal, hindi sa jowa ha, sa Lord. Pagmamahal sa Diyos. Marami akong nakita ng tao na nawala. Marami akong kaibigan na tumakbo pa palayo. Hindi na sumipot dito. Naisip po, Lord, ano po kaya, Lord? Kumusta na po kaya sila, ano, Lord? Na dati-dati po kami nagbabalis, nagkikintuhan, nagkakatabi pa. Pero ngayon, Lord, wala na. Lord, sinabi ko kay Lord, kagabi. Talagang isang oras akong kausap ko si Lord. Pero namiss ko talaga yung presence ni Lord. Pero yun nga, yung pagmamahal sa Diyos. Alam nyo, naisip ko rin, pinarating sa akin ni Lord, na kapag ang isang tao ay nasa presensya ng Diyos, pero siya nawala, hindi niya naiintindihan yung pagmamahal ng Diyos. At
pagmamahal mo sa Diyos. Bakit ko nasabi? Isang bagay lang. Dahil lumayo ka, iniwan mo siya. Diba? Dahil ang alam ko, ang pagmamahal, palagi yung nariyan. Amen. Diba nga, love is forever. Pang habang buhay. Kaya mo sinabing, mahal mo yung isang kaibigan mo, sabihan mo. Sabihan mo na, uy, mali yan, kapatid. Alam niyo bakit? Magkakaiba yung pagmamahal ng mundo sa pagmamahal ng dito. Yung pagmamahal ng mundo, nangungun sila. Eh, doon siya masaya eh. Oo nga, doon siya masaya. Pero masasaktan siya. Diba? Malin nyo, nilalaro niya drugs. Tapos doon siya masaya. Pipigilan mo ba? Diba? Ganun lang. Ang pagmamahal ng Diyos ay panghabang buhay. At ganyan din tayo. Ang pagmamahal ay hindi nawawala. Tama nga yung sinabi nung kaibigan ko noon na ang pagmamahal ay hindi nawawala. Dahil kung yung pagmamahal ang pag-uusapan, bakit yan nawawala? Eh, mahal mo yung Diyos. Mahal ka ng Diyos. Kaya nga sinabi, di ba, sa Roma 8, 30, hindi pala 31 yung 30. Siguro 30. Yung nasa bandang babae na mga pinakamaba. Sinabi doon, di ba, walang makakapaghiwalay sa inyo. Walang makakapaghiwalay sa inyo sa pagmamahal ng Diyos. Ang spirit out ang mga, basta marami doon na nakalagay ang helman, lupa man, ang hangin man, ang araw man, lahat, wala. Dahil yung pagmamahal ay panghabang buhay. Kaya unang-una, binigay sa atin ng Diyos, pagmamahal. Binuhos niya lahat, pagmamahal niya sa atin. Pero bilang tao, yung pagmamahal na yun ay inabuhos natin. Yung pagmamahal na yun, binigyan natin ng ibang linig. Yung pagmamahal noon na dati kay ganda, ngayon ay naging masama na. The birds daw. Ay, saka, yan ako lang magmahal. Saka, pinaktan ako ni crush. Yan ako lang magmahal sa kaibigan ko. Bakit? Sinagaw yung boyfriend ko ng best friend ko. O, diba? Ay, sa una, saka, pangalawa. Ano pa ba? Siyempre, pangalawa. Katapangan. Hindi katapangan yung kinuhit ka lang ng katabi, manununto ka na. Hindi yun. Yung katapangan na talagang hinaharap mo kahit anong pagsubok. Di ba nga? Tulad ni Adan. Di ba, mag-isa lang siya noon. Pero, sa tagal-tagal ng panahon na yun, hindi mo pala matagal na panahon dahil binigay din ni Lord yung habang natutulog siya si Eva. Pero yun nga, sa katatagan ni Adan, nagkamit siya ng trophy. basta alam niyo na yun, trophy, asawa, ganun. Yun nga, na, kayo ba? Ano ba yung katatagan, katapangan sa inyong puso? Dahil, kaya mo bang harapin yung pagsubok na darating sa inyong buhay? Kaya mo bang harapin yung, pagpanahirayan mo yung mga hindi ba hindi yan? Okay, kaya mo bang harapin yung mga tao na nagpe-persecute sa iyo? Kaya mo bang harapin yung hiya mo at itapon yan? Diba? Dahil sinabi nga dito, espiritu ng kalakasan. Malakas ba kayo? Amen. Malakas ba kayo? Amen. Yan. Parang tulog kayo ah. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, good morning. Good morning. Sige, gising pa naman kami. Mukha lang. Babay. Yan. Espiritu ng katapangan, kaya yun. Kaya huwag kayo. Bagay ba nasa laban, natutulog kayo. Hindi ba? Gumayon, nasa laban tayo eh. Alam nyo bakit tayo nasa laban? Kaya nakikinig kayo. Dahil, yung spirit natin noon, alam nyo, kung habang kayo nakikinig, kung kayo lagi nasa presensya ng Diyos, alam nyo, maahasa kayo. Testimony ko lang, kanti-kanti lang, shared story lang. Ano lang, commercial lang. Alam nyo, ano, buti nga, ano, napansin nyo yung sa topic na namin eh. Sabi na, yung turo ko daw eh, di ba na? Kasi alam yung spirit eh. Yung, alam nyo yun, yung
yung hindi na masigla, hindi na masaya, parang wala nang pagmamahal dun sa pag-imik niya. Ganun, sabi ni Kuya Rod, sabi ni, sabi daw ay, pansin mo daw ito, sabi ni Kuya Rod sa akin. Tulad ni Ramjay, yan, kapag naano sa gawa, ay yan yung nangihina, no, wala yung anointing. Yung kapangyarihan binigay nun. Kasi hindi mo yun yung kapangyarihan na papalutangin mo yung isang bagay. Ha? Yung sarang walang papalutangin mo yun. Hindi yun ha. Anay, yung kapangyarihan na nourishness. Kaya, magbabad kayo sa gawain. Yes. Dahil habang kayo'y nawawala sa gawain, habang kayo tumatakbo sa gawain, hindi sa inyo makakalapit ang Diyos. Pero mamaya natin yung tanong. Ito muna. Katapangan. Di ba? Kaya yung tanong, kaya mo bang harapin? Alam nyo kasi, sabi nga, ang paghihiram ay kakambal ng paglilingkod sa Diyos. Pero, huwag nyo isipin yung hiram. Alam nyo kung bakit? Dahil si Lord, mismong pinahirapan. Dinuruan, sinuntok. Ay, nung nangangaral nga siya ng ano, pagkatapos niya i-quote yung Luke 4:18 to 19, yung hulog siya sa bangin. Oo. Diba nga, binukulad niya. Ang scroll. Ano nga yung tawag dito? Basta yung Tagalog ng scroll. Yun. Tapos dun sa Nazareth, diba, yung hulog siya sa bangin. Pero hinarap niya yung lahat. At napagkagumpayan niya sa libutan. Kayo pa kaya, kaanak niya. Minahan niya ang kaaway niya at kayo naging anak na niya. Dahil tayo lahat kaaway ng Diyos, pero sa sobrang pagmamahal ng Diyos at sa kaabagan ng Diyos, ikaw ay naging anak niya. Ikaw pa kaya na minamahal ng Diyos ang hindi niya sundin. Hindi naman sundin, yung hindi niya ingatan. Hindi niya, ano, lagi niyo isipin na, nandiyan lagi si Lord. Pangatlo, wala tayo naman yung akin. Hindi ko din na nangyayon po kayo. Okay, yung peace. Alam nyo, napaka, isa yan sa imposible dito sa sanlibutan. Alam nyo kung bakit? Kaya nyo bang maging payapa kapag nagpapatahin niyo sa harapan niyo? Kapag nag-aaway-away niyo sa harapan niyo, sa likuran niyo, sa kahit anong parte ng bahay, kaya nyo ba maging payapa? Kaya nga bilang anak ng Diyos, sinabi nga ni Kristo, di ba, bibigyan ko kayo ng kapahingahan at yun yung kapayapaan. Na kahit sigawan ka pa dyan, kahit lukuhin ka pa dyan, kahit tawanan ka pa ng mga magulang mo, kung mga kaibigan mo, basta alam mo na may Diyos ka. May peace ka. Dahil ang Diyos natin ay Diyos ng kapayapaan, Diyos ng lahat. Kaya huwag na huwag kayong panghinaan ng loob. Dahil ang daming natin gagawin. Sobrang daming natin magagawa. Dahil alam nyo kung sa sanlibutan at walang Diyos, magkakapis sila, temporary lang. Pakikinig sila ng music, magkakaroon lang sila, pakikinig sila, mag-hiking, mag-jog-jogging. Pero pagkatapos nun, mawala agad. So, anong pagkaiba natin sa kanila? Yung peace nila, hindi nila laging kasama. Yung peace natin, laging nandito. Amen. Kaya, bagi ganun, ang sarap kasama si Lord. Awanin mo, nung Lunes, ay hindi, nung isang Sabado yata, yun, nung Sabado nga. Na-realize ko na, parang mali na ah. Parang lumalayo na ako kay Lord ah. Alam mo, makita ko ng bundok na ito. Oo, kasi sabi ko kay Lord kanina. Oo, kasi ano. Ay, umano, lagi ko palang isasabihin sa inyo. Chika lang. Mga marites. Okay. Ito nga. Sabi ko kasi kay Lord. Nawawala na ng pag-asa. Nagsokin yung Friday. Kasi sabi ko yung Lord. Maramdaman ko lang yung peace ng Diyos. Ito masaya na ako. Alam niyo, habang nakamulat ako, natutulog. Alam niyo, nakita ko yung mga puno, ang gaganda. Talaga, yung sigat ng araw, sutrang payapa. Basta ang ganda. Nakamulat ako na hindi pa ako natutulog. Tapos nanonood ako.
Hindi ko na-realize nung una, nanonood ako. Maya-maya, nakita ko yung may puno doon. May puno, ang ganda. Sabi ko, bakit ako maghahanap ng kapayapaan sa langit? Doon sa makapasalit. Eh, bababa dito ang langit. Asa akin lagi ang langit. Kasi, hindi naman, sabi nga, di ba, maglalaho ang langit at buka. Alam niyo bakit? Dahil sa oras na magbunawin itong nabunit ito, bababa dito ang palahin sa revelation. Di ba? Sa ang langit. So, wag na wag kayo masasabi na, kapayapaan lang yun doon. Tama din naman. Pero ang kapayapaan yung nasa dito. Kung paano ko i-handle dito sa mundo ito. So, next. Ang pagpapatawad. Iyan ang isa na pinakamaganda. Alam mo bakit? Ito lang yan. Naalala niyo si, sino nga yun yung pinatay nanay? Yung pinatay nanay no, beautician na pala, yung mag-i-vortex. Tandaan niyo yun, pinapanood natin. Yung mga ba na dito? Ay, dyan na ikan, natatandaan mo yun. Tinapik niya sir. Ay, baka absent. Alam nyo, yung isang artist na no, pinatayo namin. Ano ba yung pangalan? Okay, Marites. Tama yan. Okay, ano nga? Diba? Sa tingin mo, kaya yung patawarin na sa limitan. Ipatay pa nga lang yung pusa, eh, ginawa siya pa, eh, hindi na pinatawad. Eh. Diba? Pinautang nga lang ng peso, hindi pa manimutan. Yung pa kayo patay niyo nga lang. Pero dahil may Diyos ka, nagpapatawad. Dahil hindi mo matatanggap yung kapatawaran ng Diyos kung hindi ka magpapatawad. Kasi alamin mo muna yung isang bagong isang. Lakaran mo muna isang bagay, bagong humingin. Kasi alam mo, yung bagay ay isa sa pinaka maganda, nakakaantig ng puso. Nakakaya ka, di ba yun? Kung napanood ninyo yun. Okay, cherry pie. Oo, kaya cherry pie. Di ba nga? Ando na ba kayo, dayo? Yung napanood. Di ba nga, ang ganda? Ganun ang may Diyos. Ganun ang katangian ng Diyos at katangian ng anak ng Diyos. Kaya, di ba nga, sobrang imposible yun na lang. Sa mundo. So, dito sa sanlibutan. Dahil, grabe yung ginagawa ng Diyos, grabe yung pagbabago na ginagawa sa atin ng Diyos kapag tayo nasa Diyos. Kapag tayo naging anak ng Diyos. Kaya nga, huwag kayong mangina. Tignan ko na marami yun. So, huwag kayong mangina. Dahil, sabi ko nga, marami akong tao na nakilala. Marami akong kaibigan na nawala. Marami akong kaibigan na naiiwan ko dito. Ako pala iiwan ako. Hindi yung... Lagi mo silang kasama. Pero... Literally... Humiwalay sila. Iba, may isang nagsabi sa akin. Naman, wala na po akong tiwala ka, Lord. Anong nawala ka na tiwala sa Lord? Anong ginawa na sa'yo ng Diyos, ha? Tingin mo, tutulungan ka ng Diyos kung hindi mo tinutulungan ang sarili mo. Di ba? Eh kasi paano ka tutulungan ng Diyos kung hindi mo tinutulungan ang sarili mo? May faith ka nga, wala ka na mong action. Sabi nga nyo. Faith without action is dead. Ayan. Wala nang pala kaya mo ipatay kung wala ka. Malapit na gawa. Kung may gawa ka, kung wala kang pala ng pagdaya, patay pa rin. Kasi, nare-realize natin na kasi nahaba-haba yung mga pagsubok na darating sa atin. May ganap na
talagang pinimahal natin. Kaya nga, ang pagkakaiba nung sa isa, kaya nga tayo dito, dito nag-aaral, di ba? Di ba, ano, nag-aaral tayo? Ano? Ano, nag-aaral tayo dito dito? Kulit na ako. At sa school, nag-aaral din tayo. Ah, may pinakaiba din, nakita ko sa dito. Sabi doon, sabi doon. Alam niyo ang pinagkaiba ng church sa school? Yung school, nag-aaral ka bago ka bigyan ng test. Dito, binibigyan ka na ng pagsubok at natutubok ka. Amen. Bibigyan ka muna ng Diyos ng pagsubok bago ka matuto. Si Lord, kaya si Lord, nananahimik dahil gusto niya na ikaw ay matuto. Dahil gusto niyang magtagumpay ka. Amen. Eh kung si Jesus nga, di ba, ang ating Panginoong Jesus, ang ating anak ng Diyos ko, pinabayaan ng Diyos, hindi naman sinabi, nakita niyo sa bandang huli, di ba, ipapako na sila, Ama, di ba, dinilig ba siya ng Diyos? Dinilig ba siya ng Diyos? Nangusap ba sa kanyang Diyos na nakapako na siya sa krus? Di ba hindi? Kaya kayo din, nananahimik ang Diyos dahil gusto nang makapagtagumpay. Nung si Jesus ay nakapako sa krus, nanahimik ang Diyos dahil, at ano nangyari? Napagtagumpayan niya kayo lahat. Kaya niya. Amen. Di ba? Ganyan ang anak ng Diyos. Matapang. Palaban. Mapapatawad. Ano, payapa ang puso. At syempre, mapagmahal. Kasi kung wala kang katangian yan, pari, sabihin, tulad nakita niyo sa gutubanan niya. So, asan yung kapayapaan? Asan yung pagmamahal kung wala naman pa ka ng katangian? Asan yung kapayapaan bagi binubuli mo yung katawi mo? Di ba? Asan na yung pagmamahal na binigay ng Diyos kung hindi ka magiging mahal? At kung hindi mo mamahalin yung kapwa mo? Dahil sabi nga, di ba? Kung unang muna natin yung mystery, bahal natin. So, paano natin mabibig yung ating pagbibig? Kung nga pinapakita natin sa labas. Ano ba yan? Ano ako kumain? Okay, nag-devotion. Sabi niya mo yung nanay mo. Anak, saan ka pumunta? Ano yung gabi na? Ay, doon po kami sa church. Ano yan, tatambay ko. Diba? Nung pupunta tayo sa church, ako kasi ganito yun eh. Okay, natin naman ako. Alam niyo ako, ano? Sabi ko, ano? Okay, pupunta dito. Prayer works. Uuwi ako alas 12. Alas 12, hanggang alas 12 pa yung prayer works dito. Nakatambay kami doon. Kaya kami sa kept to lunch. Diba? Kaya ako na, pakita mo na. Sabihin niyo. Pakita mo na, nasa iyo ang Diyos. Nasa is- sabi nga, di ba, lagi niya natin yung tinuko. Spirito po yung isa. Paling di ba niyo? Kasi, iyan ang pinakamaganda na kanal. Isa pa niyo. Kasi lahat ang katangin. Sa kapang pikilalanin mo ang Diyos, makikilala mo ang sarili mo. Amen. Dali mo katayin sa sarili mo, may mumumuha si Lord. So, yun lang, doon lang tayo magtatapos. Haba ka nila. Ano ba ka nila? Madami pa kasi yun eh. So, dito na ako. Okay, yun lang. To God be the glory. So, Thank you.
Kailangan kasi bago tayo sa pag-iisip ng mga kami din sabi niya. Bigyan niyo ng tanong. Para sa bayo ng pinag-chat, para sa bayo ng hindi sa inyo, hindi naman yung desert, pangkalahat ng desert. Diba? So, pag-pray nyo yung, wag yung sa inyo sarili ha. Pag-pray nyo yung ibang tao. Dahil kayo, blessing na kayo. Kalagay dyan sa next. Basahin nyo yun. Hindi naman yung video. Yan. Yan, kaya, alam na ng Diyos ang ating kailangan. Kaya, ipanalangin nyo, diba? Masalag naman pag-iundi. Saka unang-unang pakabalaan yun, yung mga magulang natin. Dahil humingi ka kanina, unang-upit ka kanina. Pag-upit na natin ito. Yes, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga handog na ito, Panginoon, sa pagbibigay ng pangangailangan namin. Lord, nililinis po namin ito ng inyong banal na dugo. Lord, kung ito man po nang galing sa pangnanakaw, pang-upit, Lord, sa lahat ng Panginoon, Panginoon, tulungan niyo po na yung bawat isa, Lord, na makatapos dito ng pag-aaral, Lord, magkaisa, at mawin ang pamilya nila, Panginoon. Tulungan niyo rin po, Panginoon, yung nasa ibang bayan, Panginoon, yung nasalanta ng mga bagyo, yung walang matitirhan, Lord, yung walang makakain. Bigyan niyo po sila ng kapayapaan, kahinahan. Lord, pakita niyo po sa kanila na naririyan ka, tumutulong sa amin, nangungusap sa amin, at palaging nag-iingat sa amin, Panginoon. Panginoon, maraming salamat po na walahat, Lord, nagsasabi ng bawat isa. Lord, yung pangangailangan ng bawat isa, alam ko, tutuparin niyo to sa tamang panahon, Lord, na naayon sa iyong plano, at walang makakadistract sa iyong gawain, Panginoon. Lord, sa iyo po namin, napatatiwala ang ito, pinapasin yung ito na po lahat, ang panalangin na lahat ng handog na ito, ng iyong banal at makapangyarihang dugo, at sa iyo binabalik ang pinakamataas na papuri, ang iyo lahat at pagsamba, in Jesus' name, Amen. Amen. Lahat tayo mag-pray na. Huwag kayo lagi tahimik. Lalo na kapag talagang hindi mo lang mapigil ang sarili mo. Na talagang si Holy Spirit nakikita sa iyo. Ganun. Huwag kayong mahiya, pagsigawan ninyo. Lord, mahal kita. Lord, salamat sa lahat ng mga ginawa mo sa amin. Pero, ingat. Lagi nyo isipin na tayo mahalan na. Pag-usap kayo lagi sa Diyos. Pag kayong mahiya, dahil tayo lahat tinuturoan dito. Para lagi kayong tawagin dito. Para, wari ko. Aloy, mag-aaroon. Wala nang imik-imik. Well, ma. Para kayo matuto. Dahil lahat tayo tinuturoan dito. So, pag-pray natin yung Israel. Siyempre, yun kasi yung bansa yung hiram ng Diyos. Lahat ng bansa, pag-pray natin. Pinas, Korea, Amerika, Asia, China, pag-pray nyo lahat. Lalo, na ma-revive sa ingatan ng Diyos at yung mga tumatay leader ay may pagkilala at pagpumbagas at ituwid ng Diyos. Pag-pray nyo. Siyempre, ang J1 family. Yung rason kung bakit tayo nandito. Na, hindi naman yung isa sa tumulong na makilala sa ating Diyos. Diba? Pag-pray nyo, una-una si Bishop, si Lareb, yan, ang lahat ng reverence,
area satellites, J1 Lakpal, Alohin, area satellites, pag-train mo. Tapos, yung bawat gawa yung dito, pag-train nyo. Ano ba ba? Yung marami dalating sa ating activities ngayon. Yung anniversary, pag-train nyo na rin. Malapit na rin. Design nyo na maraming maakit yung ating yung puso. Huwag yung isipin na pag maraming tao, maraming, ano, malago din yun. Kapag marami ang puso na ba nasa Diyos, malago. Isipin nyo na, huwag yung, tama tayo, safety. Gawa na, okay na yun. Okay, pag-train nyo, pamilya nyo. Siyempre, yung lahat ng kaibigan nyo, paaway nyo, pa-pray nyo. Tapos yung, ano pa ba? Yung ministry, siyempre. Leaders, chairmans, ministries, pa-pray nyo. Wala sa usher. Alam niya nyo, so, pa-pray nyo, diba ha? So, yung mga leaders natin, pa-pray natin yung sari-sarili natin na sari, yung kalapit mo, pero yung mga lagi talaga yung pa-pray nyo. Lagi nyong itaas. So, yun lang. Sige, tayo ito ngayon. Nalangin lahat, ha? Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Jesus name.
Sige po, lasa natin ang ating dalawang kamay. Sa ating lahat, ang walang hanggang biyaya, pagpapala ng ating Diyos Ama sa kabibisan ng Diyos Anak na si Jesus at ng Banal na Espiritu, uuwi tayong lahat na may gala, na bitbit ang pagpapala na nagmumula sa Panginoon. Yes. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Thank you, Lord. Him the shirt. Okay.